Okay, so yung third segment natin, segment CD, medyo left side pa rin yung gagawin ko para makita nyo yung paano yung nakabaliktad na triangle. Kasi ang mangyayari sa segment CD, ang applicability niya ay from 5 to 9. Ayan. So, buo yung triangle na 90, pati yung rectangle na 90. Meron tayong 371.25 dito. Tapos, meron tayong 1,200 Newton meter dito. 90 Newton per meter to. So, yung kanina, pag nag-section tayo dito, ayan, triangle yan, pinutol natin somewhere sa gitna, trapezoid yung lalabas. Ayan. So, ito, ang height dyan ay 1.5p. Pero ito, hindi natin alam yung height. So, pwede nating labelan as y2. Ayan. So, VCD, MCD. And then, again, this is 2.5. This is 2.5. And this whole thing is X. So, itong naiwan na to, yung parang pinaka-base ng ating trapezoid ay X minus 2.5. So, paano yung y2? Kailangan magiging in terms of x siya. So, gagamit tayo ng similar triangles. So, yung similar triangle natin, ang height 1.5p, ang pinaka-base niya ay 4. Doon sa given. Nasaan yung trapezoid na to? Nasaan si y2? Ito yung trapezoid, ito. So, itong height na to, yan yung y2. Nasaan yung x minus 5? Sorry. X minus 5 yan, hindi x minus 2.5. Ito yung, yan yung x minus 5. Ayan. So, pag magsisimilar triangles tayo, 1.5p all over 4. Ang gagamitin nating triangle, hindi itong triangle na to. Itong triangle na to. So, yung triangle na yan, 1.5p minus y2. Yun yung height. Ito. All over x minus 5. Kaya, 1.5p minus y2 is equal to 1.5p over 4 times x minus 5. At si y2 ay 1.5p minus 1.5p over 4 times x minus 5. So, pwede na tayo mag-sum ng forces along y. Ganyan yung nangyayari kapag yung triangle ay nakabaliktad. Yung height niya yung nasa left. Compared dun sa kanina na yung height niya ay nasa right. Ayan. Summation ng forces along y equal to 0. So, you have 371.25. Tapos, negative 90 times 2.5 over 2. Buo siya. Negative 90 times 2.5. And then, yung trapezoid natin, hatiin natin sa rectangle at sa triangle. So, yung rectangle, y2 times x minus 5. Tapos, yung triangle, negative 1.5p minus y2 times x minus 5 all over 2. And then, si VCD. Yan. Pahaba ng pahaba talaga yung ating equation. So, pag sinimplify natin, VCD is equal to 371.25 minus 90 times 2.5 over 2 minus 90 times 2.5 tapos minus y2
1.5p minus 1.5p over 4, parang hindi sinisimplify, di ba? Huwag kakalimutan yung x minus 5. Minus, ang 1.5p minus y2 ay, ito, si 1.5p over 4 times x minus 5 times x minus 5 over 2. Yan. Ang haba na nung equation. PCD pa lang yan. MCD, moment. So, summation ng moment at the section ulit equal to 0. So, you have negative 371.25x. Tapos, si triangle plus 90 times 2.5 all over 2 times x minus 2/3 ulit ng 2.5. So, parang yung kaninang equation, dinadagdagan lang natin ang dinadagdagan. And then, si 1,200, tapos, plus 90 times 2.5 times x minus 2.5 minus 2.5 over 2. So, minus natin tong 2.5 na to at yung kalahati ng 2.5. Tapos, yung trapezoid plus y2 times x minus 5, yan yung tawag dito, force. Tapos, moment arm, x minus 5 over 2. And then, yung triangle na part, plus, ang height ng triangle, 1.5p minus y2. Ang base ay x minus 5. Tapos, di-divide natin by 2. Ito pa lang ang force. Moment arm natin, dahil yung triangle nga natin, ang height niya ay nandito sa side na to, dito tayo kumukuha 2/3 ng x minus 5. Ayan. Huwag kalimutan si MCD. So, pag MCD is equal to 371.25x minus 90 times 2.5 over 2 times x minus 5 over 3 minus 1,200 minus 90 times 2.5 times x minus 2.5 plus 1.25, 3.75 minus si y2, yun yung value niya, 1.5p minus 1.5p over 4 times x minus 5 times x minus 5 squared over 2. Minus si 1.5p minus y2, ito yun. 1.5p over 4 times x minus 5 times x minus 5 over 2 times 2/3 times x minus 5. Yan. Okay. Maya, isa-summarize natin yan. Last segment, yung DE, syempre, mag-right side of the section na tayo. So, yung segment DE, mayroon siyang E na pataas, 90.138889. So, this is segment DE
from 9 to 13. Tapos, trapezoidal, di ba yun? Kaduluduluhan ay P. Pero hindi pwedeng 2.5P yung height dito. Kasi nag-section tayo sa gitna. So, lalagyan ulit natin to ng Y. Y2 naman. Y3 na. Tapos, again, this is 13 minus X. And 13 minus X, pataas yung V, DE, clockwise yung M, DE. Ayan. So, yung Y3, in terms of X, ano siya? Yung ating trapezoid, P, tapos 2.5P. Nasaan tong trapezoid na to sa section? Ito siya. Ito. Yan. So, ito ay 13 minus X. Ito si Y3. Etong buong to, 4. So, similar triangles, 2.5P minus P all over 4, which is still yung 1.5P over 4, ay equal sa Y3 minus P all over 13 minus X. So, 1.5P over 4 is equal to Y3 minus P over 13 minus X. Si Y3 minus P ay 1.5P over 4 times 13 minus X. And si Y3 is P plus 1.5P over 4 times 13 minus X. Ayan. So, paano na yung equation nito? Summation ng force along Y equal to 0 pa rin. So, I have VDE plus 90.138889 minus P times 13 minus X. Tapos, minus Y3 minus P, yung height ng triangle, times 13 minus X all over 2 equal to 0. So, pag nilipat na ulit natin sa kabilang side, express VDE. So, you have negative 90.138889 plus P, di ba may value naman tayo niyan? P times 13 minus X. Tapos, plus Y3 minus P, ito yon 1.5P over 4 times 13 minus X times 13 minus X all over. Ayan. Tapos, summation ng moment at the section equal to 0. So, you have, dito na tayo, nagsasum ng moment. So, si VDE, walang moment dyan. Si MDE, clockwise. And then, si 90.13889, counterclockwise. Times 13 minus X. Si P, yung rectangle, clockwise. P times 13 minus X, tapos moment arm, rectangular load, 13 minus X over 2. Tapos yung triangle, Y3 minus P, yun yung height, times base, all over 2, times moment arm. So, 13 minus X divided by 3. Ayan. Equal to 0. So,
lipat nyo lang yung MDE sa kabilang side. Simplify lang natin. Y3 minus P, again, yun yung value niya. 1.5P over 4 times 13 minus X. Tapos, 13 minus X squared all over 6. So, itong Y3 minus P, ito yan. Itong buong to. Tapos ito, 13 minus X squared over 6. Yan na yung equation ng moment. So, summarize ko na lang dun sa last na video yung equations plus yung pagpa-plot ng diagram.